ngayon, bigla ako mayroong naisip na gusto kong gawin. And yun, gagawin natin yun. Kasi nabuboard ako, wala akong magawa. Kaya gusto ko siyang gawin ngayon. Welcome to our channel. My name is Myra, and kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa mga upcoming kong vlog soon. So yun, laka ng mukha ko dito naka-zoom. Sobrang lapit kasi dito kasi ito lang yung little space ko, but anyway, it doesn't matter. So today is August 8, 2021 and I'm here in the shop, kaya ayan po yung background natin, magulo na naman. So wag nyo lang pansinin yan. And dahil sa naboboard ako, I decided na i-try yung challenge accepted na lipstick challenge, 100 swipe lipstick challenge. So yeah, hindi ko alam kung ano maging itsura ko ngayon. Sana walang bumili bigla dahil nakakaya yung nguso ko. So ayan, wala lang, this is for fun and yun, agree yung manok sa akin. So yeah, let's start it. So ayan, naka 49 na swipe po ako. So silent ko siya kasi maingay po. So yun, continue na natin. 49, pang 50 na to. So isang ganito lang ako kasi sobrang kapal po nito. Hindi po kasi ito lipstick na, ito ay gloss. So 49 na ako. 50, 51, 52, 53,
po? Wala po. 60 na. Ang kapal na 60. Love it. 51, 52, 53, 55, 56, 57, 58, 59, 70. Kasi isang ganito mo, madami na po ang kapal. 70 na. O yan, ang kapal, di ba? 70. 71, 72, 73, 74, 76, 77. Kapal na musok ko. 78, 79, 80. Malapit na, malapit. 20 na lang. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, ang kapal, 87, 88, 89, 90. Kasi isang pag-beat mo pala, ang dami na ang kapal ko. 10 na lang. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Ayan, nagawa ko. So, ayan. Mission accomplished. Nagawa ko na yung ginagawa ng iba na 100 swipe challenge of lipstick. Although, yung akin ay hindi siya yung lipstick na katulad ng ginagamit nila. Sa akin ay gloss. Kaya yung ginawa ko ay yung may pagayman. Pero, counted naman, di ba? Kahit ito lang yung meron ako. So, kita nyo. Ang kapal ng nguso ko. So, ayun na po yung nangyari sa nguso ko. Nalagyan na yung ngipin ko din. Diba? Ang kapal po niya. Ano po kasi ito? Ito yung lip gloss matte na ginamit ko from Dior. Ayun, nabili ko to sa SM worth of 450. So, ayun. Matte po siya. So, ayan na. Hindi siya mapula. So, mag-comment naman kayo down below kung ano masasabi ninyo, kung ano yung punaan ninyo, tama ba yung ginawa ko. But I think okay naman kasi yung counted ko naman ganun. So, thank you for watching!